Hi guys! Welcome to Margarette Mix Vlogs. Ngayon dadalhin ko kayo sa one of the famous tourist spot here in Hong Kong. So sasakay tayo sa tram. Ang pamasahe pala guys sa tram is 99 Hong Kong dollars back in. So let's go! So, nandito na tayo guys sa Peak Tower. Papasok tayo sa loob. Ngayon makikita nyo maraming mga souvenirs na mapipili nyo. Mura lang siya, tag $10 isa. Guys, andito ako ngayon sa rooftop ng Peak Tower. Mula dito matatanaw nyo ang kagandahan ng Hong Kong.